La la la, kain tayo ng tubig. Ang tubig, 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 tubig na. Tubig, tubig na, tubig na. Kain po tayo ng tubig. Ito, tapos meron tayong hot choco at kape. At kape. Nahulog. Nahulog, nahulog. Ating 3-in-1. Ta-na-na-na, ta-na-na, na-na-na, na-na-na. Yung ating Swiss hot cocoa. Ito. Gusto yung ating tubig. So, Patel, what's going on? Check nothing, no order. Tubig. Alright, let's eat. I already ate. Tired? Hmm? Tired? Yeah, today was crazy. Yeah, I know. We're 200 already. This is stupid. Hi there. Ayun bang bigat, kabsat. May sa tupig, win, nagkapudya la onion. Ano yun, kalalat at pay. Hindi mo na kasi naman ti angot. Niyog. Tupig. Naimas. Ano yung jacket mo? Ano maka-jacket ako ito? Maka-jacket.
Yan, meron na. Hindi. Ayan, may nagpadala. Yung pinick up ko nung last week. Yung uncle tsaka ni auntie. Hindi kandak itanggit. Hindi ang mahilig itanggit. Tangamin no, hindi kasi nga makan. Mapwersa ka nga mga tinapoy. At iiwasan ta. Hindi mas timang danggi na talaga. Sausaw mo tiso ka. Tapi ka tatay lang nga eh. Tatay da lang nga yung daan dito eh. Dapat suman na. Suman nga medyo tabladong nyak na inapoy eh. Dati ka, wala to eh. Nyug. Nya. Ay tubig ka, nyug. Uy, MJ, kamsat. Kumusta ka? Long time. Long time no here, brother. Ba't nawala yung jacket mo? Yan, si MJ, Ilocano mo data. MJ. Kumusta, brother? Happy New Year, brother. Barang makaawid tayo no March. Dati kita yon March 29. 29 ba? I think 28 or 29. May ticket na tayo. La Union, Bigan, tapos Baguio, La Union, Bigan, Baguio, then Baguio to Mindoro, Mindoro to Boracay lang. Dapat Coron kami, kaso nga lang wala yung mga bata. So next time na lang yung Coron para lahat ay sama-sama. Kasi wala yung mga bata eh. So Coron dapat madami. Kompleto yung mga bata. So yun lang. So makita ko lang yung bayan ko laki. Thank you, bro. Si Manang ko ni Mary, Ilocano. First time kong agawid. First time. So nakaset upan din hindi mga pinsan natin na pag uwi kami, gusto tubaan Carmen ng tubig. Oo, sabi natin. Yeah, sarap yan eh. Aamuyin mo na pag nasa nasa Carmen ka na in Pangasinan. Aamuyin mo na yung amoy ng daing. Kaya nga yung daing kanina binigay sa akin, dinoble ko eh, lakas ng singaw. Hindi ko na nilagay ko na lang sa sakyan, alam mo naman yun. Ayan, tupig lakay. Kaya excited na tayo umuwi. First time. Basi lang natin. Maliit lang to.
Wait lang kung tubig nito. Hindi, kung tupusin. Nagagawa naman nila dito yan eh. Mga marurunong gumawa ng tubig. So, ikaw, Brother MJ, kailan ka uwi? Pagbitin tayo, meron akong backup. Yan, backup. Okay. Hindi bali, ikaw nakauwi ka na rin yata, brother. Ako talaga, hindi pa. Mga bata nakauwi na. Yung bunso lang, hindi si Junior. Yung apat bakasyon na yun. Mga babae at lalaki, sila isa. My 15 minutes break is done. Abot, kabsat. Mga kabsat. Balik na ako. 15 minutes. Kailangan work na ulit. Bye-bye.